Hello guys, mga pogi. Basta kayo, eto. Meron lang akong konting share sa inyo. Ginawa ko dito sa aking pinapagawang bahay. Konting tip lang. Kung halimbawa, maggagawa kayo ng divider na wala kayong welding machine o nagagamitin, at ang inyong magiging divider ay tubular na GI, ito ang ginawa ko. Ito sa ginawa ng aking panday. Sa halip na i-welding niya yung tubular, ganito ang ginawa niya. Naribit. Ito, kita nyo. Kinat niya dito, tapos yung gilid binuka, niribit niya. Yan dito, magkabila. Dun sa loob, karibit yan. Yan, dito sa baba. Ganun. Tapos ito naman, nasa pader, yung pinakang tubular na dito sa pader, pwedeng i-screw. Parang tech screw. Itong akin, concrete nail lang ginawa. Binaon ng concrete nail yan. Ang tibay nito. Oh. Solid na solid to. Solid to mga idol. Tibay. Ganda ang pagkakagawa. Oh. Yun o, sa I-beam. Nakapako din siya doon, kaya talagang wala siyang kagalaw-galaw. Ito. Yan, nakapako siya dito. Diyan. Diyan. Tibay. So, yun. Kung wala kayong magagamit na na welding machine, yun ang tip ko sa inyo. Ganito lang ginawa niya. Oh. Ito yung hamba. Yung nga palang pinakang hamba ng pinto, 2x3 ang nilagay ko. Ito. Kasi yung itong pamakuan, 2x2. So itong hamba, ginawa ay 2x3. Ito. Yan. Ito yung taas niya. Yan. Nakaklam din siya doon. Tapos sa karibit yung iba. Yan. So, ito. Ito yan sa loob. Diba? Matibay ito. Ito, ganito. Naka karibit. Ito lahat. Tapos ito, sa pader, kita nyo, nakapako 2x3 at 2x2. Nakapako siya ng D4 pala, D4 na concrete nail ang pinako dyan sa sa pader, kaya ang tibay nito. So yung kinapos na ako sa tubular, ang nilalagay na lang na pandagdag ay itong parlina. Ito. Para lang to pamakuan. Ito wala pang rivet. Bukas siguro to. Kita nyo? Ganda. Malinis tingnan. Matibay. Kaya ko ginawang tubular dito sa halip na asinta, para hindi siya masyadong mabigat. Ang ko sana noon ay aasintahan ng hollow blocks para yung dingding mas menos yun, kaso mabigat, ibigat na tong sa flooring. Matagal na tong flooring na to, itong slab na to, matagal na to nasa 20 years na to. Ngayon, hindi rin ako naglagay ng kahoy
Kasi baka naman anahin. So yun ang isang ano rin, dahilan kung bakit hindi kahoy ang ginawa kong pamakuan ito sa divider. Pero ang magiging ano niya, dingding na ilalagay ko ay plywood, marine, 1/4 na marine plywood. So may nabili na akong ano, pinto para doon sa dalawang kwarto. Ito. Ano to, plus door na plywood, pero ano siya, may design. Parang ano, parang kung titingnan mo sa malayo o kahit hindi mo, pag napinturahan niya ng ayos, eh parang wooden door talaga siya, parang ano, purong kahoy. Yun. Ito naman, plus door din. Pwede siya sa CR, pwede rin sa kwarto. Yan. Yan ang kakabit dito na pinto. So yun, isang maikling ano lang tip na may share ko sa inyo. Kung wala kayong welding machine at tubular ang gagamitin nyo, GI na tubular, ito, gawin nyo yung ikaklam nyo siya tapos rivet lang. Bigyan ko kayo ng sample. Ito. Ito yung mga pinagtabasan. Ito, ikakat siya dito sa tabi. Wait lang. Ito, susukatin yung ano, sukatin mo yung pagkakapitan kung hanggang dito siya, dos. Guguhitan mo siya dito, ikakat. Tapos ikakat mo rin dito, ikakat mo ito. Magkabila, ito at saka ito. Para ito lang yung kakapit sa tubo, sa sunod na tubular. Tapos i-rivet mo na siya dito. Rivet, rivet. Ito wala na to. Ito nakaklam sa ano, sa tubular. Okay? Ganun yun. Kaya kung wala kayong ano, welding machine, yun ang masasuggest ko. Matipid sa kuryente. Kasi, kaya nag-welding, matibay. Yun, medyo ano nga lang, medyo matagal gawin. Pero sulit naman. Okay? Patapos na to aking bahay. Pero malaking pera pa rin. So, yun. Yun lang may share ko sa inyo. DIY. Okay? Bye-bye. Sana makatulong.